Nagtipon-tipon sa Digital Transformation Center sa Capitol Complex at sumailalim sa isang consultation workshop ang bawat planning officers, DRRMO, agriculturist, menro at iba pa sa iba't ibang bayan sa Camarines Sur. Pinangunahan ito ng DepDev na dating NEDA katuwang ang provincial government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor El Rey Villafuerte. Bahagi ito ng ginagawang roadshow ng ahensya sa bawat lalawigan sa rehiyon para ipresenta ang Regional Development Plan 2023 to 2028 o blueprint ng mga plano sa kabikulan na nakaangkla sa Philippine Development Plan ng National Government. Sa ilalim ng Philippine Development Plan, bisyon nitong maging matatag, maginhawa at panatag na buhay para sa lahat sa taong 2040. We would like to ensure that the plan is owned by the stakeholders. So dahil Bicol Regional Development Plan siya, dapat Bicol Region, Bicol stakeholders ang gumagawa at nakakaalam para pagdating natin ng implementation, alam nila kung ano yung plano, alam nila kung ano ang role nila sa development plan ng region. Sa aktibidad isa isang inidentifika ang strength at weaknesses, maging oportunidad para mismong ang isang probinsya na ang makapagbibigay ng ideya sa pamahalaan ng proyektong dapat ipatupad sa isang lalawigan na makakatulong sa pag-unlad ng mamamayan. Isa sa mga dumalo sa workshop ang municipal agriculturist ng bayan ng San Fernando na si Alan Salvador. Malaking tulong umano ang naturang workshop lalo't malaki ang papel ng sektor ng agrikultura sa pag-unlad ng isang lugar. Nagpapasalamat din ng DepDev sa provincial government ng Camsur dahil sa suportang ibinibigay nito sa Regional Development Plan 2023 to 2028. Mahalaga ini para sa part ni sa agricultural sector kasi nahiling ta kung ano itong mga dapat na tawan prioridad ng gobyerno, kung anong mga proyekto ang dapat na i-implementar na makakatabang para duman sa pag-abot kitong goal, lalo na para matabangan ta itong agricultural sector, mga paraumata. Chris Novello, CSN.